So ayun guys, share ko lang kung ano yung mga ginawa ko para ma-recover ko yung account ko from hackers. Shout out din kay Fake Player TV dun sa tutorial na sa YouTube. Medyo may nagbago nga lang ngayon kasi nag-update yung ML, then share ko sa inyo yung mga dapat gawin. Okay, ginawa ko is gumawa muna ako ng bagong account, pina-level 8 ko, and then after nun, pag level 8 na yung new account nyo, punta kayo dito sa customer service icon malapit sa avatar, tabi ng Instagram icon, ayun, sa taas, upper left. So punta kayo dito. Excuse. Ayun, ito pala, ito. And then account problem. Ayan. Tapos account having been hacked. Then select nyo yung una, the email address connected to the Ubuntu account is not mine. Tapos select no. Then dito sa form, turo ko sa inyo kung paano. May mga changes pero konti lang naman. Ito yung recover stolen account application. Kailangan mo lang gawin is select mo lahat para kung ano man yung email na nakabind sa hacker, matatanggal lahat yan. So ang gagawin mo is lagay mo yung ID, yung email mo, then yung nickname. Yung nickname niya ngayon, halimbawa yan. Tapos yung server ng account mo, tapos yung device na ginagamit mo to log in your account. Then dito yung registration date, dito select mo. Kung hindi mo alam yung registration date ng account mo, pwede mong i-download yung Google Play, tapos yung email, i-login mo doon, ma-check mo doon sa achievements, nandun siya. Tapos kung kailan na-hack yung account mo, for example ngayon, then previous nickname ng account mo, for example eto, yan. Tapos kailangan mong i-provide yung order numbers, yung pinaka first purchase mo, tsaka yung most recent order number. Kailangan may copy ka nito. For sure naman nasisend to sa mga email na nakabind sa account nyo. Koda shop, yan. Tapos kailangan mo ng screenshot ng receipt, yung first purchase tsaka yung last purchase mo. Tapos ito yung new account na ginagamit mo, ID ng new account. Tapos yung server dito din, then kung anong level ng character, for example level 8. And then kung anong lumalabas pag nilalagin mo yung account mo, for example ban ba yan or iba na yung nakalagay na email, screenshot mo, upload mo dito. Tapos additional information, sulat, type mo lang kung gusto mo na halimbawa ganito, please yan. After nyan, submit mo. Joke lang yung heart na recover my account. Tapos after nun, ito yung reply ng customer service after 24 to 48 hours. Kailangan nyo maghintay guys ha. Yun yung time frame kasi nung ako halos 2 araw din ako nag-antay bago mag-reply yung customer service. Then ito yung reply nila. Ito yung reply ng customer service. Ayan, this is Susan, blah blah blah. Tapos ang gagawin mo,
kailangan mo i-bind yung Moonton account dun sa bago mong Moonton email dun sa bago mong account. Tapos after nun, i-send mo kay customer service ito. I-reply mo kay customer service yung new account ID mo. That's it. After nun, pag na-provide mo na yun kay customer service representative, ito yung magiging reply niya after 24 hours ulit. Ayan. So, ang gagawin mo kapag nag-reply na ng ganyan si customer service, pumunta ka sa ML account mo. Punta ka dito sa account, dito sa avatar, and then punta ka sa account, yan. Kung ano yung email na binahin mo dun sa new account, i-login mo dito sa Moonton account. For example, Moonton yan. I-login mo, after nun, yung old account mo, papasok na dun sa email. Then, ito, makukuha mo na siya. Yun lang. Gusto ko lang i-share para sa mga hindi nakakaalam or sa mga hindi alam ang gagawin. Sana makatulong ako, guys. And, yeah, happy gaming. At, na-miss ko tong favorite skin ko. Na-miss ko to.